Mga kapuso, best talk tayo na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga ato ang makauban usa ka fashion designer ug garbo sa province of Sultan Kudarat. Walay lain pa kundi si JR Flores. Maayong buntag Sir JR ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hello, attorney. Kumusta? Mayong buntag sa imo o sa mga kapusong Mindanaon. Unang-una, Sir JR, kanusa ba ka nagsugod sa imuhang passion for fashion designing ug nasayran sab namo na imuhang mga parents di ay kay mananahi pod? Aduna na ba sila big influence sa imuhang anong nagka-interest ka when it comes to fashion design? Siguro sa ako, oo ma'am, siguro akong parents naging influence sa akong nganong nag-design ako karon. Pero since I was young, siguro ka-expose ko sa ila, kana nagsahit sila. So kana mga bili nila nga mga fabric, ako nang ginabuhat ng mga sanina sa mga Barbie dolls. At dahil nga sa galing at talento mo, ang dami mo na rin nagawang mga national costumes beat in the local and international scene, right? But meron ka na bang siguro mga beauty queens naman? Sino-sino na yung mga beauty queens na nakapagsuot ng mga creations mo? Well, as ako ang nakilala ako kay Sharifa Akil. Ako ang yang official designer sa yung competition sa Miss Asia Pacific International. And sa iba sa fashion shows, sina Vicky Roshton, Hannah Arnold, Jessa Wellar. And then ako din ang nakabihis sa Miss Progress International and then Miss Nature Intercontinental Miss Sarah Bona. Very impressive record and achievement, Sir JR. Unsa pa di mo hang gibati naman nga imuhang mapasigarbo ang local clothing sa local, national ug international pageants? Well, ako personally, ma'am, I am overwhelmed nga makita akong mga creations sa mga beauty queens, most especially internationally. Tapos, murag handom na ako na since when I was young. Ano sa kayo ako makapili sa mga beauty queens, sa mga artista. Tapos, I'm not expecting na one day maabot lang po di ay nga makapakilis ako sa ila. So, ako grateful ako nga at fashion designer's dream, murag na-achieve na ako ang kanang level. And hopefully, naa pa magsunod sa after this pandemic o makastart na tag mga events. I'm sure na-miss mo na rin ang makapag-suot ng mga creations mo sa mga beauty queens. But last 2019, before the pandemic hit, Sir JR, napasigarbo sab nimo ang mga inaul-inspired na imuhang mga designs and creations. Paano ka ba na-inspire in crafting a dress or a gown made of inaul? Nung nakita ko yung inaul, sabi ko parang it's a fabric na magiging proud tayo. Most especially, I am grown in province of Sultan Kudarat. Tapos, makita na po na ako ng mga fabric na nga gina-weave in the neighbor communities or neighbor towns. So sabi ko, why not including the fabric in our creation? Magandang pag-showcase din yan ng ating local fabric, right? At ngayon nga, unsa imuhang masultipod naman, Sir JR, sa mga weaving industry naman ng made by cultural groups here in Mindanao? Ako, as a fashion designer, dako akong pasalamat sa ilaha, ma'am, kay tungod sa ilaha murag natagaan ni brand as a fashion designers na nagawang lokal, and then hopefully matagaan po benefits kaning atong mga indigent or local weavers, matagaan og suporta. And I know ginabuhat man ni sa atong government gyapon. Hopefully mas mapa-strengthen pa ang suporta para sa ila. Kay kung wala po sa ilaha, dili po kami man known nationally, internationally. Kay tungod sa mga local fabrics, natagaan kami chance nga mapakita amon nga mga aesthetic as a fashion designer. And mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao, hilabi na sa mga gusto po na tahako ng imuhang nahimong journey and would be interested also to collaborate perhaps with you. Para sa itong mga naihandom nga manong fashion designer, continue lang po sa inyong dream as a fashion designer. Thank you very much, Sir Jer. The honor is ours. Ugunta daghan pa kag ma-inspire ng mga young designers na talagang mag-promote ng mga local weaves and native craftsmanship sa ilahang mga creations. Thank you very much for your time. Thank you, ma. Thank you. And that was JR Flores. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.